Siya, may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Ten's Secret Files. Si Ten na nawalan ng best friend / childhood friend / pangalawang kapatid. At ito yung klase ng pagkawala na hindi mo na siya makikita mahagkan pang muli. Pwera na lang siguro sa panaginip or imagination. Pero yun nga kabisyo, wala na itong best friend niya. Kinuha na ng may kapal sa napakamurang edad. Pero yun ninyo, hindi pa gumagraduate ng college, wala na. At dito nga natin again, mapapatunayan na napakaiksi lamang ng buhay. Kaya lang minsan, mapapatanong talaga tayo, bakit kailangan pang buhayin o isilang sa mundong ito kung kukunin lang din naman ng mabilisan? Alam niyo yun, sana hindi na lang binuhay. Sana na lang hindi na lang siya nag-live dito ng mga ilang taon kung kukunin din naman. May ganon. Pero syempre, that's life. It's the beauty of life. There is a purpose doon sa pagkabuhay ng isang tao dito sa mundong ibabaw. And kung ano man yung purpose na yon, it's up to us to realize it. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni... Jobert Vertusado. Hi DJ Rocky, una sa lahat gusto ko munang ipa-shoutout ang Bulacan Overdrive lalo na kay Daddy George Gabatino at Yorme Rojun Gabatino. Magandang hapon, nakikinig kaming lahat ngayon habang bumabiyahe. From Jobert Vertusado. Kayo, Dazado pala. Vertudazo pala. Kayo pag hindi kayo pumunta ng book signing ko, sinasabi ko sa inyo. Lahat ng mga binanggit mo dito pangalan, sisingilin ko ng tigto 200 pesos. Charot lang with that. Ito naman sabi ni Cesar Ramos Bandug. DJ Rocky, I miss you DJ Rocky. Miss you. Ilang araw din ako di nakapag-comment dito. Masasabi ko lang po sa letter sender natin ngayon ay ganyan talaga ang buhay. Di natin hawak kasi yung panahon. Kung kailan kukunin ng poong may kapal o yung ng Panginoon, yun talaga, siguro tama lang yun para hindi rin siya maghirap o magdusa sa sakit niya. Ganun lang. Kaya tayo lahat, pangadyan pa yung mga kaibigan natin, paramdam natin na may halaga sila. Pa-shoutout din naman po, DJ Rocky, sa mga tropa ko na si Jackport sa Untua, tsaka si Kirakulan sa Sambag na si Boss John Jed Gabiola, tsaka kay Kuya Randy po na nandito sa Quezon City, nag-ikot-ikot, naghahanap buhay. At saka sa Balite Riders Group sa Tatalon, lalo na kay Marvin, pa-shoutout po DJ Rocky at sa lahat ng Lala Move Riders. Mabuhay kayo lahat. Yun, thank you so much, Cesar Ramos Banto. Ganyan talaga ang buhay. Eto pa sabi ni Darwin Russell, i-treasure mo ang friendship ninyo ni Kim for life. Actually, hindi talaga natin hawak ang tadhana para sa atin. May mga taong mananatili at may mga taong mawawala sa atin. Because time is not always on our side. Ano lang yung nasa side natin? Hindi ko rin alam. Kaya nga tinatanong ko. Anyway, ito pa sabi ni Robert Jason Tirao, may mga kaibigan tayo na hindi lang kaibigan ang turing natin. Itinuturing natin silang bilang kapatid or second family. Tuloy lang ang laban sa buhay, kaya kahit wala na si Kim, gawin mo siyang inspirasyon para sa pangarap na inaasam mo ngayon at gabayan ka para matupad mo yun. Eto pa sabi ni Aliana D. Sabi nga nila walang rewind sa totoong buhay, kaya lagi mong piliin ang maging masaya at maging mabuting tao. Yun lang DJ Rocky, medyo na late ako sa SF mo and sorry pala kung hindi ako makakapunta sa book signing mo dahil nandito ako sa Bicol, pero at least nakita naman na kita, masaya na ako bago bumalik dito. Oh, thank you Aliana, Ate Aliana, pero sana makabalik ka pa rin.
Eto naman sabi ni Charles Sancho. Nagkasaltik ako these past few days. Eto na, titino na ang comment ko. I heard your story but I'm sorry for your loss. Well, in my case, nawalan din ako ng mga kaibigan because inaakusahan nila ako bilang backstabber. Back in January 2020 yan nangyari. Ako ang villain or ako ang kontrabida. Pero syempre, natuto ako na kailangan kong alagaan din ang sarili ko. Dahil hindi lahat ng mga tao sa buhay ko ay aalagaan ako at laging nandyan para sa akin. I hope you'll feel well because of your secret file. Na ilabas mo na ang iyong mabigat na damdamin. Yan po ay galing kay Charles Sancho. Ito pa sabi ni Bernard Laurejas. It hurts when you lose someone you love. Lalong-lalo na kung nag-spend ka ng maraming oras kasama ng taong yun. Naranasan ko rin yung ganyan. Yung ilibing ang sarili kong anak. Pagkaanak pa lang ng misis ko. Pero ganun, life must go on. Watching from Ongkin King and Company, Baking Depot, Arellano Boulevard, Pierre, Cebu City. Pa-request po ng song, DJ Rocky from Bernard Laurejas. Ito pa sabi ni BJ Omampas, life is too short. Make golden times to your loved ones. Pahalagahan natin ang lahat ng mga mahal natin sa buhay dahil hindi natin alam kung kailan sila mawawala o kung tayo ang mawawala. At least wala kang panghihinayang balang araw. Pero ganyan, we have to move on, maging matatag, madadapa, pero tatayo uli. Nakakalungkot man ang kwento, pero kailangan ganun ang ating mapakinggan para ma-remind tayo na kailangan nating sulitin ang araw natin kasama ang mga taong mahal natin sa buhay. Magpakatatag ka lang, Secret File Sender. Shoutout nga po pala sa naka-duty na SG natin sa Forest Hills, Cogeo Antipolo. Tama ba? Cogeo o Cogeo Antipolo? Shoutout din po sa asawa ko na Rovelyn Omampas, love kita always, at sa dalawa naming anak na si Yuhad and Ace Miguel Omampas. Thank you so much. At pa sabi ni Mayumi, masakit talaga yung untimely death ng isang taong mahalaga sa atin kasi hindi tayo handa emotionally. At kahit nga alam natin tayong lahat ay papunta roon, kahit na tabu ang topic natin na yan ngayon, hindi pa rin tayo talaga ready sa kamatayan. Kaya sa SF Sender natin at sa family, isang mahigpit na yakap. At sa mga umaabot naman sa kanilang pagtanda, aging is a privilege, sabi nga nila. Yun lamang po, DJ Rocky from Mayumi. Ito pa sabi ni Ernesto Acha Jr., pagandaan natin ang buhay, segundo, minuto at oras kasi hindi natin alam kung kailan niya tayo kukunin sa mundong ito. Si God, siya ang truth, the way, and the life. Di ba dapat the way, the truth, and the life? Makapunta na rin ako sa book signing mo. Babay ako ng 2 books na mayroong sign ha. May free hug din ba? Actually, pwede naman yumakap. Pero dun sa bouncer. Charot, Widarot. Thank you so much, Ernesto Acha Jr. Ito pa sabi ni Neneng B. Sending hugs to you, Secret File Sender. Masakit talaga mawalan ng mahal sa buhay, lalo pat BFF mo siya. Napaka-special na taon yan sa iyo. Napasulat ka kay DJ Rocky. Mapapatanong ka talaga minsan kung bakit ang aga namang kinuha. Yung mga ganun ba? Pero yun nga, sabi mo, everything happens for a reason. Isipin mo na lang ang mga good memory ninyo together. Sama mo rin siya sa prayers mo. Time heals all wounds. Good luck sa iyo, DJ Rocky, and sa Secret File Sender natin. Hi kay Jomar Palulim. Hi din kay Kathleen De Jesus Reyes Ron. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment sa ating Secret File for this afternoon. Totoo na napakaiksi ng pilik mata ko. Charot. Napakaiksi ng buhay. Siguro naman para na tayong sinampal ng katotohanan nung nagka-COVID na kahit sino pwedeng makuha kahit mayaman ka pa. Diba? Yun
Yun ang isinampal sa atin nung COVID. Nung panahon ng pandemya, isinampal tayo sa katotohanan na kahit ang dami mong pera, kahit ang dami mong koneksyon sa buhay, kahit na marami kayo sa pamilya ninyo, ang dami mong pwedeng mag-donate ng dugo, ang dami-dami mong resources. Pag oras mo na talaga, kahit ano pa yung edad. Ay, kakalungkot. Pero ganun talaga yung buhay. But when we begin to understand, especially dun sa mga Catholic, yung faith ay merong afterlife. When you begin to understand that there is such thing called afterlife or buhay, kabilang buhay, na maganda, na alam mo pupunta ka sa paraiso, kasama ang Diyos, kapiling siya, then it's comforting to know na dun ka papunta. Kaya lang, syempre, hindi natin sure kasi ang dami nating masasama. Kung naging mabuti ka, mabait ka, malamang pwede ka nung pumunta. Pero, pag parang ang dami mong kasalanan, parang, OMG, humingi ka ba ng tawad? This applies to those people who believe na merong ganon. Pero syempre, iba-iba naman tayo ng perspective about after death. Ano bang mangyayari? May iba naniniwala na wala lang. Or meron yung iba naniniwala na may reincarnation. Iba-iba ng pananaw sa buhay. Pero one thing is for sure, there is a creator. Kung sino man tawag mo dyan o kung ano man yung tawag mo dun sa gumawa ng lahat ng ito. Kung ano man ang naiisip mo tungkol sa kanya. Then, sige, go. Pero yung gumawa ng lahat ng to, parang alam niya eh. Alam niya. Alam niya kung bakit ibinibigay niya sa atin lahat ng ito. At nasa sa atin kung paano natin marirealize, maiintindihan, o yung mas malalim pa, mas mauunawaan yung salitang buhay. Kaya sulitin ang pagkakataong ibinibigay sa atin. Dahil hindi lahat ng araw kaya niyang ibigay. Meron lahat hangganan. Ang mahalaga, maipadama natin sa ibang tao, sa mga minamahal natin sa buhay, kung gaano natin sila kamahal. So para sa ating secret file sender na si Tin, hugs to you. Mahirap mawalan ng bestie / childhood friend / pangalawang kapatid. Pero hindi naman siya nawala sa puso't isipan mo. Hindi siya mawawala dyan. As long as wala kang Alzheimer's disease, or wala kang memory gap, habang humihinga ka pa at intact yung brains mo sa pag-alala, she will live in you. Your bestie will live in you. At ang sarap alalahanin ng mga pagkakataong na-experience mo yung taong to sa mundong ibabaw. You got to experience this person's love, this person's care, this person's malasakit towards you. Ang sarap. Ang sarap i-brag. You know what? Meron akong best friend before na ganito ganyan. Kaya lang kinuha na siya ng may kapal. But you know what? I am so honored that I got to experience that kind of love. When we look
at people dun sa ganong klaseng perspective, then parang at some point we find consolation. Or at some point may comfort na yes, I got to experience that kind of love through that person. So I hope everything is okay with you. I hope baunin mo lahat ng mga alaala ninyong mag-best friend. And I hope magsilbing inspirasyon yung best friend mo sa susunod mong pang magiging kaibigan. Na kung hahanap ka ng best friend, hindi man katulad niya, pero yung qualities na meron yung best friend mo, like yung tapat, totoo, at maaasahang klase ng best friend, ay nandun sa best friend na matatagpuan mo sa susunod pang panahon. At sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you are still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is Ten's Secret File. Sasakyan sikat, basta't Love Radio.